Ngayon naman si Boy Tapang at saka si Bad Boy ng Cebu. Yep. Ini abot. Yo! What's up mga kabunal? So ngayon, matutunghayan natin ang bagong laban naman ni Idol Boy Tapang dito sa Cebu. Sa gym ni Coach Idito Ala Villamor. So ang kalaban niya ngayon mga kabunal ay si Bad Boy ng Cebu. So alam ko naman na marami nang nakakilala kay Bad Boy ng Cebu. Yung angas talaga dito sa Cebu, yung laging naghahamon kay Kiko Matos, pero hindi siya pinapalaga ni Kiko Matos kasi siguro natatakot si Kiko Matos kay Bad Boy ng Cebu. So ngayon, panoorin natin ang actual na sparring ni Idol Boy Tapang at ng Bad Boy ng Cebu. So yan mga kabunal, Boy Tapang, si Donnie yan na si Ahas Nietes. So lumabas na si Ahas Nietes. Diyan na si Bad Boy ng Cebu at si Boy Tapang nasa loob na siya ng ring. Wala silang mouthpiece lang yung gamit parang nila. Walang mouthpiece, walang headgear yung sparring nila. So, ayan si Coach Idito Villamor. Sana Coach, mapabigyan tayo ni Coach sa gym na makadala sa gym niya kahit hindi mo na tayo makipag-sparring doon. Sana imbitahan niya tayo na makabisita doon sa gym niya. Champion sa Battle of the YouTubers. Yan si Idol Boy Tapang. May yung pa si Idol Boy Tapang. Pwede na siya sumali sa Mr. G. Ready na! Okay, kitawag na sa referee. Nice! Ready? Up! Yeah. Simulan yung laban. Yung sparring nila mga kabunal. Yep. Napakahat ni Idol Boy Tapang sumuntok. Parang ang bilis ng mga kamay niya. Siguro mahihirapan tayo pag tayong mag-sparring sa kanya. Bilis ng right hook ni Idol Boy Tapang. Dali lang. Play. Benar ni abot? Medyo inaalalayan lang siya ni Bad Boy ng Cebu. Siguro hindi pa susuntok si si Bad Boy ng Cebu ng malakas kay Boy Tapang siguro. Kasi mataas kasi yung niya, yung weight niya. Patrindi, panis, boxing! Yes, Bad Boys ng Cebu na sa corner.
Si Boy Tapang aggressive, si Boy Tapang. Up, nag-wrestling na, nag-wrestling. Wrestling na sila, wrestling. Ay! Oh, grabe bilis ng mga suntok. Ito to. Oh! Ano na siya kasi ito na siguro siya na parang ng training. Overtime. Second round. So second round na mga kabunal. Ay. Bilis yung Boy Tapang ah. Uy, sakita gitu yan. Ayun. Wrestling na sila, nagpapahinga sila muna mga kabunal. Yeah! Boom! Napakalakas na body shot yung binitawan ni Bad Boy ng Cebu at natamaan si Idol Boy Tapang sa tagiliran. Duplikara yung yung gloves ni Bad Boy ng Cebu. Yung isa blue, yung isa red. Siguro ginagamitan to ng mas malaki na gloves kasi parang tingin ko parang mas maliit yung blue na gloves niya. Short taking na lahat. So ayan na si Coach Dito Ala Villamor. Shout out sa iyo, Coach. Sana maimbitahan mo ako sa team mo, Coach Idito Ala Villamor. Sana makapunta ako sa gym mo at sana maka-sparring ko either si Idol Boy Tapang or si Bad Boy ng Cebu. Alam ko medyo malakas na si Bad Boy ng Cebu kasi lagi na siyang nagtitraining dyan sa gym mo. At alam ko na pinagbibigyan niya lang si Boy Tapang kasi mas malaki kasi si Bad Boy ng Cebu. Shout out sa iyo mga idol Bad Boy ng Cebu. Sana maka-meet kita, idol kita. Sana maka-sparring din kita kahit 2 or 3 round lang. Sana hindi mo ako bugbugin kasi mas malaki ka pa sa akin. So, shout out din kay Idol Boy Tapang. Medyo madami na akong mga video na ginawa na gusto ko siyang tulungan sa mga darating niyang laban. Pero siguro feeling ko wala na sigurong laban si Idol Boy Tapang sa Battle of YouTuber kasi parang hindi na siya nagti-training. Iwan ko kasi si Coach Ting Bisaya meron siyang paparating na laban pero na-cancel lang yung laban nila dahil pinahinto ng gab yung operasyon ni Makagago. Medyo na-cancel pa ng ilang, siguro aabot pa ito na mga 1 or 2 linggo na wala munang boxing sa Battle of YouTuber kasi kumukuha pa si Makagago ng license talaga ng isang promoter. So si Makagago magiging isa na siyang Bob Arum ng Pinas. Astig mo Makagago, astig mo MJ, para ka nang si Bob Arum. Tapos sana magkaroon din ng chance yung sinabi mo na makasali yung mga small YouTuber at sana yung vlog ni na Coach Ting Bisaya at kay Coach Idito Ala Villamor, sana magkaroon yun ng katotohanan kasi napakasaya namin dito sa Cebu kasi linggo-linggo talaga kami may sparring dito sa Nibel kasi pinaghahandaan nila yung mga kasamahan ko din, ng mga small YouTuber din na pag magkaroon talaga ng laban ng Battle of YouTuber dito sa Battle of the Small YouTuber dito sa Cebu, handa na kaming sumali kasi hindi talaga basta-basta na makasali doon kasi yung chat
namin ni Idito Villamor na gusto ko sana maka-sparring doon. Sabi niya, papapail upin muna niya ako ng Weaver kasi hindi niya alam yung training ko. So, ganun din sa Battle YouTuber. Paglalaban, pag-aakyat ka talaga sa taas ng ring, pipirma ka talaga ng Weaver na kagustuhan mo, hindi ka pinilit na lumaban sa boxing. So, yun. Sana magkaroon yun ng katotohanan kasi napakasaya namin ng mga small YouTuber dito sa Cebu na magkaroon sana ng chance na makasali din kami sa Battle of the YouTuber. Kahit sa Battle of the Small YouTuber lang. Ganito kasi yun. Pag magpapalaro sila dito sa Cebu ng Battle of the Small YouTuber, kung sino yung magcha-champion, yun yung dadalhin sa Manila at ilalaban sa Tagaluson din. Sana magkaroon yun ng katotohanan at Coach Idito Ala Villamor, sana hindi mo ako makalimutan kasi lagi kong kinukull out yung ideya na yon na magkaroon sana ng Battle of the Small YouTuber dito sa Cebu. Kasi dito sa Cebu, mga kabunal, napakarami talaga na mga small YouTuber dito sa Cebu na hindi qualified sa Battle of the YouTuber. At napakarami din ng mga qualified sa boxing. Tapos hindi pa muna nag-YouTube. So, yun lang muna. At kay Coach Idito Ala Villamor, shoutout sa iyo, Coach. So, ngayon, mag-shoutout lang muna ako, ha. So, yun nga, mga kabunal. Bago yun, hindi ko rin kakalimutan na i-shoutout yung mga nagpapa-shoutout sa atin. Ito, shoutout ko si Junel Kolkol, si Kakuyaw TV, si Hambaw TV, at sa lahat ng mga nagko-comment na to, shoutout sa inyong lahat, mga kabunal. So, makagago, sana mapansin mo si King Lax ng Cebu kasi lagi siyang nagko-call out na gusto niyang sumali sa The Battle of YouTuber mo para meron din siyang madagdag sa kanyang tinutulungan ng mga mahihirap dito sa Cebu at kung sino yung mga na dadaanan niya, tinutulungan niya. So, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, i-click yung notification bell para ma-notify kayo sa bago nating video ato ni Bunal!